mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2024, kasama niyo po ang kanyang butihing may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nag-ano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa Programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na, clear na. Dati dugo ang inihi. Wala nang sakit talaga kung naramdaman. 24 hours, wala pa man 24 Wala pa hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. 1 o'clock pa lang, 22 hours pa lang, puti na yung liye ko. Yung doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla kong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba. Mabilis-bilis na ako ngayon maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra na pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Iyo po. Para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, mura. Balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay, wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang 2 babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila,
yun din pares din sa akin, ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila. Kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na, okay na. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo, Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. ayo, Ginagawa lang instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind, yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oo. nararamdaman. Okay sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay si Sir Raul na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga missing products natin, ito lalo ang missing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad at yun nga po sabi niya parehas kami pinagpapawisan kasi pag pinagpapawisan po tayo ibig sabihin healthy po tayo kasi nalidetoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121 kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang amin pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat. Magandang araw. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, tulong kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin Oo, para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginom kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulong na. tulong doktor. Dahil Kasi na- nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga 4 days, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos,
Another naman, nagpa-check up naman ako. Today naman na, Naray. lipat naman ako tapi niya try ko siya kung... Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka ospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Haluido. Mga perangan eh. Mga magsi 6 months nga. Oh, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- Amazing Juice. Amazing Juice, Sarong arugani dok. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Magpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Kristo. Nakontinue mag-irari ako ng Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling Siya- ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So So, yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing for amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtaw di sa ko yung tao na naturuan ako na dili narahay sa ako puso ako. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalong-lalo may mga karamdaman. Turo ko lagi sa inyo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyan ko man ang karahayan sa lagata. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dio si Manay Silya, so kataning may Cecilia de Belen. So Yan. congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa Dahil sa imo naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Thank you, Amen. Lord. Okay, magandang hapon sa ating mga amazing people from Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayo? Samahan kami hanggang alas 6:30 ng gabi sa isang oras na talaga yan sa programang Kalusugan at Pangkabuhayan o Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Pinabati natin ang mga nag-abil sa atin tapon, mga baguhan. Ang famous na si Tom Kamata ng Malinaw, Albay. Okay, Sir Tom, kumusta ka na?
Tom Kamata, kilalang-kilala po yan sa Malinao, Albay at sa First District of Albay in Evans, Bicolandia. And of course, ang ating pong nag-avail sa atin ngayon through GCash, nakikinig sa ating programa araw-araw, walang ibang Miss Emilia B. Sumigaw ng Santos, Catanduanes. Yan, nag-avail, pinadala ang pera na 6.5 sa ating GCash at pinadala ko naman kaagad ang amazing for sa kanya. Yan, 74 years old po yan. At hiningi ko ang messenger ng pamilya, binigay sa akin at pinicturean ko po yung resibo ng GNT. Yan. Kasi para transparent po tayo. Kasi si Doc Joey Bitito, ayaw ko po kung maakusahan na gumagawa ng hindi maganda sapagkat tayo lahat ay ang ginagawa ay puro magaganda sa ating kapwa. Lalong-lalo na sa pera. Diyan po ako ay madaling ayan po ay pag may nagpadala, ako po ay ako po ay hindi mapakali, kailangan may padala ko kagad ang produkto. Kasi siyempre, yung tao nagpadala ay hindi tayo nakikita, napakinggan lang sa radyo, at tayo po ay nagtitiwala sila, kaya po ako ay mabilis kong sinasabi dito sa ating mga kasama na kailangan may padala kaagad ang produkto. Mabuti na lang ang GNT malapit lang sa amin. Okay, kaya ganun po, Mrs. Emilia B. Sumigaw, wait for 3 to 4 days, yan, para makainom na po tayo ng Amazing Force sapagkat ito po ay naoperahan na ang isang mata at ang isang mata malabo na naman at ito po mayroong maintenance sa high blood. Yan. With the grace of God ay malaki ang chance para maka-recover si Madam siguro more or less mga within 6 months. Yan. Kasi lahat po may process. May proseso, may process po yan. Kaya si Madam ay nagkaroon ng problema ng mga kalusugan na mga karamdaman. Kaya may proseso din po yan para po ay siya ay maibalik ang kanya pong para magkaroon ng magandang kalusugan. Yan. Okay, maliwanag. Dapat yan po ang ating isipin lagi. Wala po tayo ngayon na sinasabing instant. Bibihira lang po ang instant katulad kay Sir Raul Hana na instant po, instant recovery. Yan, madam. Instant recovery. Ito pong ilaw natin, madam. Nawala yung isa. Baka may dyan. Yan. Yan kasi dito po kasi sa amin ay maraming mga naglalakad-lakad. Kaya po yung ay kailangan na pulpugin ko. Lalo na ito si kailangang mata na kulaon. Grabe. Okay, so yan, na-restore na yung ating. Kasi hindi nakikita yung aking kagwapuan na ang lalaking hindi tumatanda. Ayan, di ba? Okay. Hindi sila kapaniwala sa aking edad, mga 20 years younger. Eh, meron tayong amazing. Ako, inom lang ng inom. Nakainom ko lang 2 kapsula na naman. Kanina, nakainom na naman ako. Mamaya, iinom mo. Inom lang ako ng inom. Di ba, wala namang overdose na importante yung buhay ko malusog. Di ba? Bakit ko antay, isipin ang pera. Ang pera dapat gastusin natin sa tamang pamamaraan. Lalong-lalo na para magkaroon ng magandang kalusugan. Yan. Kasi wala naman taong nadala ang kanyang kayamanan sa heaven, di ba? Lahat po yan ay po maiiwan sa mundong ibabaw. Kaya dapat ay healthy tayo para humaba po ang buhay natin. Ako, 140 ang aking hiningi, ang aking pakiusap kay Lord Jesus Christ, di ba? So almost 70 years pa akong lalagi sa mundong ibabaw, di ba? So, pakikinabangan ko ang aking mga pinaghihirapan. Yan, ganun po yan. O, kahapon, nasa Dorotea Resort tayo.
Then after that ay pumunta man lamang tayo dyan sa Puro, ay dyan sa sa Boulevard. Yan, di ba nag-ano tayo ng langhap ng sariwang hangin sa dagat. Kasi importante po yan di ba? Okay, pagbalik natin, di naka-recharge na naman ang katawan natin, di ba? So, simple life lang po. Pero, ang isipin natin ay ang ating kalusugan ay parati po yan na dapat nasa magandang kalagayan, di ba? So, iyan po ang isipin natin. So, ngayon, pag kinukuriputan po ninyo ang buhay ninyo, kayo lang po, parang inooryan po ninyo. Para po ninyong ang mga kurip po, ang buhay, ang kinukuriputan ang buhay nila. Actually po, hindi po ibang tao. Sabihin po, ang ibang tao, maraming tao yan na mga masasamang ugali, mga masama, gumagaw na hindi maganda. Pero actually po, tayo mismo, yung mga taong sobrang kuripot, inayogasusin ang pera, hindi nila iniisip, pag natulog sila, kinagabihan, hindi na nagumising, saan napunta yung pera? Question mark, hindi mo alam. Di ba? Samantalang, kung iyan ay ginamit mo, naging healthy ka, tumaba ang buhay mo, ay ginabangan mo ang pera mo, di ba? Ginabangan mo. Ano ang ibig sabihin? Matagal mong mapapakinabangan ang pera mo, matagal kang mabubuhay sa mundong ibabaw, at still you are happy. Lalong-lalo na kung may mga mahal ka sa buhay, di ba? Ganon po yan. Spend your money wisely. At iyan po ang isang pinaka-wise sa kalusugan po natin. Ngayon, bakit amazing products ni Doc Joy B dito? Bakit amazing for? Kasi nga po, 18 years na tayo and counting, di ba? Natulungan siguro natin hindi lang 50,000 na katao sa buong Pilipinas. Karamihan dito po sa Bicolandia, di ba? Proven and tested na tayo. Ano pang kailangan? Di bumili ka, mag-avail ka, uminom ka ng tamang pamamaraan. At lagi ka magpe-pray kay Lord Jesus Christ, di ba? Kumain ng tama, iwasan ang stress, lalong mental stress, di ba? Matulog ng wasto, magpasikat ng araw during daytime, mga 6 to 9, di ba? Mga 15 to 20 minutes araw-araw, di ba? Uminom ng maligamgam na tubig, bawat ihi. Then after that, uminom tayo, di ba? Ganun po yan. So, hindi po ang ibang tao ang gumagawa ng masama sa atin para tayo ay hindi natin makamdan ang ating magandang kalusugan. Tayo mismo. Dahil nga po, hindi natin naayos kung paano natin gamitin ang ating pera. Sa akin, unahin ko muna kalusugan ko. Di ba? Kahit kumain lang ako dyan ng sardinas, okay lang. Paminsan-minsan, di ba? Kaya naman ako ng kain ng masarap. Marami kang sakit, marami kang maintenance. Ang buhay mo? Di ba? Masaya ka ba? Hindi. Hindi ka masaya. Bakit? Kasi lagi mong iniisip, may karamdaman ka. Pero kung healthy ka, lahat ng katawan mo healthy, di ba? Ma'am, sino ba yung sa katanduan is na after 6 months, si Nanay Helen ang katanduanes. Ito po, sangkatutak na gamot, sangkatutak na karamdaman, nakahiga na lang, di ba? Di ba? Nakahiga na lang, patay di na makikita. Pero siya po'y committed. Hindi rin po kami yung nakita. Pinapadala lang ang pera from the Tanguanis po yan. Pinapadala lang ang pera every 15 days, nagpapadala. Okay. Alam po ninyo, after 6 months, nag-laboratory lahat ng kanyang karamdaman na wala. Lahat na okay. Wala nang negative, wala nang Ibig sabihin, yung high blood niya nag-normalize, yung kanyang blood pressure, yung kanyang sugar nag-normal, cholesterol nag-normal, yung pagtulog nag-normal, yung lahat po, pati nakalakad na ng maayos. Ano na lang ang problema? Yung mata. Kasi yung mata po, hindi na talaga nakakakita. Hindi na.
Pero tinuloy-tuloy ni Nanay Helen. Would you believe? After 1 year, another 6 months, nakakita na, nakapanood na ng TV. 6 months pa lang, nakakaaninag na. Dati white na lang, di ba? After another 6 months, nakakita na, nakapanood na. Di ba? O, pero mo, hindi ka na, parang dead ka na nabuhay ka, second life. Iyan po si Nanay Helen. Kasi po, ang priority niya ay buhay. Magandang buhay. Magandang kalusugan. Sa atin kasi, marami sa atin ang priority, kwarta. Diba? Sabi mo, Dok, kasi nakikita mo nga, may mga bisyo. Nakikita mo, nagsasabong. Nakikita mo, nag-online kung ano-ano. Nakikita mo, may sigarilyo, may alak. Yung iba naman ay mga babae, nag-lipstick, nagpunta kung saan-saan, parati nasa mall, di ba? Hindi po yun. Kung ako po, bibira ako pumunta sa mall, punta ako sa may dagat, libre. Pero umiinom ako ng produkto, yung natitipid ko. Di ba, healthy tayo. Kaya nga binansagan tayo lalaki, hindi tumatanda. Kasi nga, sa edad kong going 72, parang 52 to 60 lang tayo. Di ba? Okay ba yan? Ginagawa ko, sinasabi ni Lord na pangalagaan mo, anak, ang iyong katawan. Because our body is the temple of God. Di ba? Kayo, reliyoso. Wala naman, hindi naman ginagawa ninyo yan eh. Marami sa inyong kuripot. Di ba? Pag sinabi mong babayaang 15 days mo, mag-ano ka ng mga 7,000, naku, ang mahal naman. Pero gumastos na po yan ng daan-daan libo. Yung iba dyan, na-operahan na. Di ba? Di ba? Kasi nga po, hindi ginagamit ang sentido komon. Marami sa atin ay emotion. Di ba? Emotion. Kung ako, mura pala kasi dati gumastos na ako ng 2,000. Di ba? Ngayon, 7,000 lang. Hindi kasi kayo marunong ng mathematics eh. Ako kasi graduate ng komersyo, kaya alam ko kung ano ang mura at saka ano ang mahal. Di ba? Ayaw ko kasing mahal. Di ba? Minsan na-hospitalize ako kasi po nabuhusan ang kumukulo ng tubig ang aking paa. Di ba? Hindi po sakit. Nabuhusan. Nako. Ayaw ko sa ospital kahit mayat maya. Hindi ka makatulog mayat maya. Mayroong papasok na nurse, may midwife, mayroong kukuha ng BP. Di ba? Kahit alam niya normal ang BP mo, mayat maya pa rin yan. Di ba? Binayaran ko ata noon. Kasi nagtaka nga yung doktor kasi 3 nights lang ako. Kasi kung wala pong Amazing 4, wala tayong Amazing Price, baka mga 2 weeks ako sa hospital or more. Kasi nga po, grabe ang tinanggal ko yung kinat pa yung yung skin ng aking paa. Yung doon sa may talampakan. Di ba? Nagtaka yung ang attending physician ko. Nung malaman na tayo si Doc Joey, ngumiti siya sa akin, di ba? Ganun po yan. Kasi ininuman ko ng ilan? 8, 32 capsules ata a day. Di ba? So, naka-recover ka agad ako. Kung hindi ko ininuman, kinuriputan ko. Bakit nabot ako 2 weeks? Magkano babayaran ko? Kasi po, ginagamit ko ang utak, ang isip. Di ba? Marami kasi, kagad, emotion, puso. Mahal naman. Samantalang, very affordable. Yan. Tinuturuan ko na kayo. Kasi lalong may mga edad na dyan, 50 pataas. Lalo ng 60, 70, 80, 90. Nako, kailangan na ninyo ang mga produkto ni Doc Joey Bitito. Di ba? Okay, maliwanag. Huwag tayong matigas ang ulo. Sa inyo rin po yan, hindi po sa akin. Di ba? Kaya po pagdasal natin na magkaroon tayo ng magandang programa para naman sa pangkabuhayan. Kasi po pangkalusugan natin, given na po yan, proven and tested. So, pangkabuhayan naman natin, baka po between April to August
19 ay with the grace of God, ibigay sa atin para marami naman ang kumita. Yan. Yung mga kikita naman na ganun din, gagamitin ng isip, yung puso kasi ang puso ay traidor. Di ba? Aliwanag. Okay, yung puso. Magtanong kay Doc Joey. Okay, magtanong sa, hindi naman nila alam yan. Di ba? Ako kasi sinasgot ko yan. Di ba? Ngayon kung tawag kayo sa ng tawag, hindi ko nasagot, pasensya na kayo. Kasi 3 ang cellphone ko. Diba? At saka pag natutulog ako, wala na po yan. Sarado na yan ang cellphone ko. Nilalayo ko na sa aking higaan kasi yung radiation. Iyan po, tinatanggal ko na po yan sa wifi. Pagkatapos nilalagay ko na po yan sa tinatawag nating airplane. Airplane mode para po wala na makakaistorbo sa akin. Ganun po yan. Gigising po ako niyan, mga karamihan po, tatayo ako niyan, mga alas 8 na, di ba? Pero pag nagising po ako ng mga alas 2, ang gagawin ko, bubuksan ko ang isang cellphone ko, mag-YouTube ako, Google ako. Pag ako, nakaisang oras na inaantok ko, papatayin ko yan, ilalagay ko sa malayo sa akin. So, ganun po yan. Merong ang gagawin, di ba? Merong teknik ang buhay. Kung wala kang teknik, delikado ka. Kay Doc Joey, sinasabi ko na lahat, para sa ating lahat na kakinabang, di ba? Makikinabang tayong lahat, di ba? Wala kong kaaway. Gusto ko lahat kayo ay kapatid ko, lahat kayo ay kaibigan ko. Di ba? Ayaw ko ng kaaway. Gusto ko millions ang friends ko. Walang enemy kahit isa. Kasi ayaw niya ni Lord Jesus Christ. Okay, maliwanag? Okay. So, lalo-lalo na sa kalusugan natin. Okay, magandang kalusugan. Ipagdasal lang natin na magkaroon tayo magandang programa para sa kabuhayan, para maraming umasenso sa buhay. Okay, maliwanag? So, yan po yan. Okay. Bumalik kanina yung asawa ng dinadialysis. Akala ko mabibili ng Miracle C. Kasi meron po kaming dinadialysis na pasyente dito. Nakabili lang po ate ito para February 8 or 15. Basta mga sa 1 week pa lang. Ito po kasi dinadialysis. Hirap na hirap na. Hirap na hirap na. Kahit maglakad na hirapan. Pagkatapos lagi na pong gustong salina ng dugo kasi mababa nga po ang hemoglobin. Kung nyo bili po ng uminom po ng products namin, lumakas ang katawan. Lumakas ang paglalakad. Ngayon, yung pinapasalina ng dugo, hindi na po sinalina ng nag-decide na yung pamilya na huwag nang salin kasi ang hirap pong hanapin yung dugo at per mag 3,000 pa. Mahirap pong tao ito. Mahirap. Di ba? So, ngayon po, ang sabi sa akin, ang ganda raw ng epekto ng kanyang asawa, pero ngayon daw po, mayroong sipon. Kaya sabi ko, bumili pa ng isang produkto para po yung sipon niya ay malunasan. Matulungan, di ba? Okay, so ganun po tayo dyan. Hands-on po tayo. Di ba? Okay, maliwanag. So, kayo po, dito po ka sa akin, okay. Wala kang masyadong problema. Bakit? Okay. Hindi ko sinasabi sa'yo, hindi kayo pumunta sa doktor, pumunta po kayo. Pero ito, ano bang pagkakaiba sa amin? Katulad ito kay Mrs. Sumigaw. Tumawag lang sa akin. Pagkatapos nag-usap kami kaninang umaga. Sabi ko, ganito pong amount, padala kayo. Pagkatapos ako, ipadala ninyo send mo sa akin kako, yung pangalan ninyo, yung address, contact number, para yung tatanggap po ng produkto. Okay. Pagkatapos binigay ko yung GCash ko. Mamaya po, mga bandang hapon, nag-text uli, Doc, napadala ko na po yung payment. Nagpadala na po ako ng 6,500 para sa Amazing 4 products. Okay. So, binirify ko naman sa GCash ko at sinabihan ko na dito sa staff ko na i-prepare na ang products. Ngayon po,
pinadala ko na sa GNT. Ngayon, sinamahan ng staff ko, Miss Angel, ang yung bago, si Ron, na bagong kabadaan rito, employee. Para susunod, yun na rin ang magdadala doon. Pagkatapos, dumating yung resibo, sinabi ko kay Madam Emilia, kung ano ba ang messenger dyan sa pamilya mo. Sabi niya, ito ang messenger ng apo ko. Di ba? So, hinanap ko ang messenger, tapos pinicturean ko yung resibo ng GNT, pagkatapos pinadala ko doon sa messenger ng apo niya. Kasi parang transparent. Kasi kung hindi, baka nag-iisip si Mrs. ay, hindi ko ba siguro pinapadala ni Doc Joey yung produkto. So, pinadala namin produkto, yung raffle, kasi every 3,000, ang raffle, isa. Grand prize niyan, 50,000 sa August, di ba? So, dalawang raffle, resibo, sub-instruction ng pag-inom, di ba? So, ganun po kami. Kumplito. Kahit nasaan kayong lupalop ng Pilipinas, walang problema sa amin. Di ba? Ngayon, ganito. Ano ang maganda pang nagawa ni Mrs. Emilia? Nasa bahay lang siya. Di ba? Okay. Ngayon, halimbawa, katulad kasi ang isa niyang mata na opera na. Kung pumunta siya sa doktor, di ba, consultation, may bayad. Okay. So, inano sa for operation, tiningnan, di ba? Inoperahan, may bayad. Baga after operation, baga binigyan pa siya ng gamot, di ba? May bayad. Bawat to, may bayad. So, oras niya, pumupunta kung doon sa clinic, di ba? Nagpa-opera siya, nagbayad ng malaking pera. Okay. Yung ina-operahan, medyo umukay, pero yung isang mata na naman ngayon ang nanlalabo. O sa amin, ano lang ang ginawa niya? Sinabihan niya yung anak niya na magpadala ng pera, yun lang. So, pera. Pagpunta niya doon sa clinic ng eye center, kung ano mang clinic yun, di ba pera din, mas malaking pera binayaran niya. Di ba? Pagkatapos nag-import pa siya papunta doon. Dito, ginikas lang sa akin. Then, after a few days, matatanggap niya na, iinom na siya ng ating Amazing Food Products, nasa bahay lang. Peace siya. Di ba? Ang laki pong pagkakaiba, ang laki pong magandang bagay para sa atin lahat na itong mga produkto natin. Whether you are YouTube, Bicolandia, Albay, or hindi kayo makapunta sa amin, basta sinabi niyo sa akin ang inyong problema, ang inyong karamdaman, masasagot na po namin yan na maayos. Kasi nga po sa amin, lahat ay natural na galing pa sa Florida, USA. Di ba? So, ano ang magandang balita doon? Okay, number 1, nakatipid ng oras. Number 2, hindi na napagod si Mrs. Emilia na pupunta doon sa clinic. Di ba? Pangatlo, of course, wala siyang consultation fee. Walang bayad. Pang-apat, mas mura binayaran kaysa operasyon. Kasi yung isa niyang mata raw, nanlalabo na naman, sayo niya na mag-opera. Di ba? 6.5 lang. Yung operasyon ngayon, magkano? Nasa 25,000 plus up. Di ba? Okay. So, yan po ang magandang balita. At ang gaganda sa amin po, holistic, hindi lang sa mata. Pati yung high blood niya, yung blood pressure niya, later on po, maging normal na yan. Di ba? Okay. Marami po ang nagagawang maganda sa amin. Okay. Kaya po, hindi po sa amin mahal. Ang sa amin po ay very affordable na kung tutusin, makakatipid kayo in the long run. Kung nanalo ka pa ng 50 mil, di ba? Okay, nakukuha po ba ninyo yan? Ang ibig kong sabihin, di ba? Kaya kayo, mga nakikinig, nanonood, ay, iyan po ang ating gagawin. Kung nahirapan kayo pumunta dito, ipasalang ninyo. Pag hindi ko po sa inyo napadala ang produkto within a month, kasi baka po, within a week lang po yan. Pero lagyan natin within a month, dudubling ko po ang binayad ang pinadala ninyo. Basta po, totoo yung address ninyo, tama
at saka yung cellphone number ninyo. Kasi kung kayong mali, hindi ako magbabayad. Kung ang GNT naman ang mali, hindi ako magbabayad. Pero kung kami ang mali, doble o triple pa. Kasi we are here para tumulong sa kapwa. Di ba, Ma'am Len? We are here para tumulong, Miss Angel. Di ba? Siyempre naman, produkto namin galing Amerika, binabayaran po namin yan. Advance. Advance kami nagbabayad. Hindi pa namin nakikita ang Florida, USA. Di ba? Okay. Maliwanag po yan. No. So, ipanalangin niyo ako maging multi-billionaire para marami kayong matatanggap na libre. Okay. Maliwanag. So, ganun po yan mga minamahal kong kababayan. Dito kay Doc Joey B. dito, ang aming kaisipan ay gumaling kayo lahat. Matulungan kayo lahat. Diba? With our products through the immune system. Okay. Because may detoxification, meron pong enhancing, boost your immune system, merong ibabalance, merong overall health na tinatawag. Okay. Ngayon, may process po. Lahat may process. Okay. Process na naman. Paano nabuntis ang isang paano tayo pinanganak? Okay. Yung babae at lalaki, nagkaibigan, nagmate, mamaya nabuntis si babae. Pag nabuntis si babae, karamihan po yan within 9 months. Hindi kagad yan mga anak. So may process. 9 na buwan. Bibira yung iba, 7 buwan. Di ba? Pero karamihan ay 9 months. O sa atin, hindi naman naabot ang 9 months kung hindi cancer ang sakit ninyo, di ba? Karamihan po dito within 3 to 6 months. Di ba? Okay, maliwanag. Mas mabilis sa amin. Ngayon, pag pinanganak na naman yung bata, bago po yan makalakad, may process na naman po yan. Ilan po? Usually po, 1 year. Di ba? Sa 1 year nga yan, tatayo, lalakad ng hakbang-hakbang, babagsak, di ba? May process na naman. Ngayon, pag mag-aaral na naman yan, ngayon po, maaga na. Minsan, 3 to 4 years old, pinapag-aral na. O, bago po makatapos ng elementary yan, may process na naman, mag-aaral niya ng 6, 7, 8, 9 na taon. O, ngayon, high school na naman, 4 plus 2 years, di ba? 6 na taon na naman. Sa kolehiyo, 4 na taon na naman. Di ba? Lahat napakatagal ng process. Pagkatapos sa graduate na kuminsan, wala pang trabaho. Bago naman, nakatrabaho ko yan, tayo na naman yung 6 months, di ba? Na probationary, di ba? So lahat po ay may process. Pero dito sa amin, yung nagiinom, gusto, isang bilihan lang, magaling na. Di ba, samantalang sila, uminom na sa high blood, 5 taon na, bali, wala. Kailang. Kasi sinabi ng doktor, 5 taon. Sige, maintenance mo na habang buhay. Kailang. Di ba? Uminom ng, sa diabetes ng 5 taon na, ng metformin, kailang. Yung sa kanya, uminom ng, sa cholesterol na matagal, okay lang. Uminom sa arthritis na matagal, okay lang. Uminom ng kung ano-anong gamot, okay lang. Di ba? Pagdating kay Doc Joey, makainom ng 1 month, 2 months, 3 months, dapat magaling na. Di ba? Hinahanapan na si Doc Joey. Doc, akala ko magaling na magaling ang produkto mo. Dapat magaling. Sabi ko, ma'am, sir, may process lahat. Hindi po katulad ni Lord Jesus Christ. Sinabi niya lang, oy, magaling ka na. Oy, tumayo ka na. Oy, lumakad ka na. Oy, lumakad ka sa dagat. Kasi po yun ay makapangyarihan. Siya po ay nagpapako sa cross, kaya lahat ng gawin niya ay na para sa atin ay kayang-kaya niya. Si Doc Joey po, hindi po ako si Lord Jesus. Ako po anak ni Lord Jesus Christ na tumutulong para tayo ay mabigyan ng magandang kalusugan. Okay? Maliwanag. Okay.
So kung kayo po ay may katanungan, you can refute me. Ito po ang number ko. 0910-44-82598. Yan. 0910-44-82598. I-text lang po ninyo. Kasi hindi ko kayo masasagot kasi may programa tayo. Pero pwede ko pong basahin yan. Okay, maliwanag. Tapos, i-follow na ninyo ang ating Facebook page. Kung wala kang Facebook, yung anak mo. Kung wala, manugang mo. Kung wala, apo mo. Kung sino kasama ninyo, pakisabi ka mo, i-follow na ang Facebook page ni Doc Joey Bitito. D-O-C Doc Joey Bitito. Capital, mas maganda para mabilis. Huwag po yung senior, wala na po yun. Okay. Okay, kung gusto naman ninyo, personal sa akin na Facebook ko, Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bibon, Bitito, B-A-T-I-T-O. I-follow na ninyo kasi puno na yan, then mag-message kayo. Follow, message, yan. Ganun din po dun sa ating page, walang problema. Diba? Ngayon, tayo po lahat ay magkakapatid in the name of the Lord Jesus Christ. Kaya huwag na po tayo magsinungaling. Huwag na tayo mag-isip ng hindi maganda. Kasi pag nag-isip tayo ng hindi maganda, ang fruits niyan, ang bunga ay hindi maganda. Pag nag-isip ka na maganda, ang fruits niyan ay maganda. Okay, maliwanag. Huwag na kayo magsabi po, mas magaling kayo sa akin. Siguro magaling kayo sa mapera kayo. Okay po yan. Mas magaling kayo sa pinag-aralan. Okay po yan. Magaling kayo sa experience, okay, wala pong problema. Pero pagdating po dito, kami po ang may-ari nito since 2008, 18 years and counting, kami po ang nakakaalam. Okay, maliwanag. Okay. Hindi ko naman sinasabi na alam ko na lahat. Ang nakakaalam po ng alam na lahat si Lord Jesus Christ. Okay, ang ating dakilang Panginoon. Thank you so much, Lord Jesus Christ. Diba? Ganun po yan. Okay, maliwanag. Sana po ay nagkakaunawaan tayo. Diba? Hindi ka gumagaling, matagal na. O, may kulang. Hindi ko sinasabihin ni magandang iniinom mo, may kulang. Ang kulang para i-cleansing ang iyong katawan, para mapalakas ang iyong immune system, mabalance at overall health. Iyan po ang produkto namin. Mga amazing 4 products. Okay, maliwanag. Okay, then, sabihin mo magasusan daw. Ano ba, gusto mo gumaling o hindi? O nanganganib ka araw-araw, questionable ang buhay mo. Iyan bang gusto mo? Lagi kang kinakabahan, baka hindi ka naabuti ng kinabukasan. Diba? Samantala, katulad kay Madam, nag-avail, pagdating sa kanya, ininom niya lang yung 4 na kapsula. Isang maligam-gam na tubig. Di ba? Pagdating ng alas 6 ng gabi, 4 uli, inom uli. Dinandaan ko si Madam, hindi ko ginawang 3 times a day. Okay, maliwanag. After 19 days, after 18 days, i-check ko kung twice a day pa rin o 3 times a day. Okay, maliwanag. So, ganun po yan. Di ba? Ganun po yan. Make it simple. Kiss. Yan. Diba? Keep it short and simple. Yun po ang ginagawa ni Doc Joey. Keep it short and simple. Kiss. Okay. Aliwanag. So, ilang minuto pa? 13 minutes to go. Diba? After 13 minutes pa ang ating labanan, okay? Para kayo po. So lahat po may mga problema sa kalusugan, Luzon, Visayas, Mindanao. Open po si Doc Joey Bitito. Pre-consultation kahit po sa video call. Pwede si Doc Joey Bitito. Libre, walang bayad. Di ba? Later on, magsusum meeting tayo. Zoom meeting. Di ba? Okay, maliwanag.
Yan po ang gagawin ko para ligasiyan na Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Oh! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. yun eh. Kung giwak hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan. Ayan po. 2008, ngayon 2026, 18 years in the making tayo and counting. Di ba? Okay, maliwanag. So, inom muna tayo ng counting topic. Ito po, may maligam-gam din po ito. May maligam-gam. Good evening. Ito, nag-programa tayo. Ay, para po makatulong sa ating mga kababayan. Di ba? Ang ano po ngayon, ang grabe po ngayon ang diabetes. Iyan po ang iwasan natin, ang sugar. Pag may sugar po kayo, may diabetes po, mataas ang sugar ninyo, may diabetes kayo, iwasan po ninyo kumain ng rice sa gabi. Iwasan na po ninyo yan. Kasi ninyo, kaya naman po yan. Kaya ba yan ng ulam? Kaya yan. Di ba? Kaya. Ako nga, isang taon. 1 year and 1 day, 2022, hindi ako kumain ng rice. Di ba? So, yan po ang magandang balita ko sa inyo lahat. Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Oh! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang amazing for ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing for, i-dance mo. Laban sa sakit, tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing for lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega A, Multi-Bake, sayaw, Mega 1, sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko. Ang Amazing for ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega A,
Miracle si Mega Multi-5, ang magpupuno po niyan yung ating Mega 1. Kaya binansagan po yan na Amazing 4. Yan. Okay, maliwanag. So yan, sana po ay alam na natin kung ano ang gaganda ng ating mga produkto. At yan nga po ay 18 years already ang ating mga produkto. Nag-umpisa po yan yung Amazing Trio Miracle Sim Mega Multi-5 noong 2008. At dinagdagan po natin ang Mega 1 kaya naging Amazing 4 na. Yan, di ba? So yan po ang magandang kasi nagkaroon tayo ng evolution. Nag-level up na po tayo. Yan, okay, maliwanag. Kasi ang wish natin, halos lahat ng pumunta sa atin ay magkaroon ng magandang kalusugan. Ngayon, sabi ko sa inyo, lahat yan ay mayroong process. Hindi natin yan masasabi na yung ganito ay gumaling dito, gumaling din. Hindi po, kailangan po may proseso lahat. Dito na yung asawa ni nang mayroong nagda-dialysis. Di ba? Hindi na sinalinan yung asawa mo? Pero hindi na pinasalinan ng dugo yung nagda-dialysis. Dati, gustong salinan ng salinan. Nakailang bisa ba siya sinalinan bago kayo pumunta dito? Pero 5 bisis na sinalinan ang apelyido ni Mr. mo, pangalan nila, first name. Si Sergio, alam mo ninyo, bago napuntahan kami ng mag-asawa, ay 5 bisis na sinalina ng dugo si Mr. Joe. Pero nung nakainom ng produkto, hindi na po nasalinan. At nung nakainom ng produkto, malakas na ang katawan. Yan, di ba? Lumakas na ang katawan. Malaking bagay po ang nangyari. Pero tatanong mo si Dr. gumaling na ba? Hindi pa. May process nga po. Treatment ang ganda. Numero 1, lumakas na ang katawan, malakas ang pagkain, nakakalakad na ng medyo malayo. Pangalawa, hindi na sinasalina ng dugo. Malaking bagay na po yan, di ba? Andito rin po yung anak ng mayroong cancer. Na-operahan na, guminasyon sa 270. Kahit pa paano po, nung wala pang 2 weeks pa lang may improvement na rin kahit pa paano. Diba? At hindi 200,000 ang ginastos. Pagkaunti-kaunti lang. Diba? Iyan po maganda dito. Diba? Ganon po yan mga minamahal kong kababayan. Pero kung may pera kayo, lakihan na ninyo, bumili na kayo for 3 months. Or 6 months. Diba? Wala naman mawawala sa inyo. Diba? Pero kung kulang ang pera, konti. Basta tuloy-tuloy. Sobrang 100,000 daw na upo sila sa hospital. Bago po ito, mga common tao. Pero nagpa-dialysis, gamot, kung ano-anong ginagawa, di ba? Si Mr. Joe, 5 bis na salina ng dugo, di ba? Biruin mo yan. Andito po yung asawa, si Mrs. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo.